Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan, kailangan lang nating magbigay ng spasyo para muling manumbalik ang tamis ng pagmamahalan. Ikaw kapuso, handa ka bang kumapit sa isang relasyon na ikaw na lang ang nagmamahal? Dear Papa Dudut, hi po sa inyo at sa mga kabarangay natin. I'm Chiki, 29 years old, nakatira dito sa Marikina at nagtatrabaho sa isang bangko. Sa totoo lang ay hindi ko po hilig ang makinig ng mga drama sa radyo. Pero nang ma-discover ko ang inyong programa na Barangay Love Stories, nang dahil sa nanay ko ay palagi na akong nakikinig sa inyo. Grabe kasi ang epekto sa akin ng mga kwento na ini-ere ninyo. Tagos talaga palagi sa puso ko, kaya eto ako ngayon. At nagbabaka sakali na mapili nyo ang sulat ko. Papadudod, second year high school pa lamang ay boyfriend ko na si Olan. Dahil maliit lang ang school namin, nasa iisang barkada lang din kami. At suportado ng barkada ang relasyon namin ni Olan, lalo na nang mag-college kami. Wala kasi kaming masyadong pinagtatalunan, Papadudut. Magkasundo kami sa napakaraming bagay. At nang makapagtapos kami ng pag-aaral, halos lahat sila ay umasa ng kami ni Olan ang magkakatuluyan sa huli, Papadudut. Grabe, Chiki! Ang galing mo talaga mag-organize ng surprise birthday party! Hindi naman masyado. Pero sa tingin mo nagustuhan ni Olan yung ginawa kong party para sa kanya? Oo naman! Halos maluha-luha na nga si Olan kanina nung hipa niya yung kandila sa cake na hawak mo, diba? Ang dami kasi naming mga kaibigan at pamilya niya na bumulaga sa kanya pagbukas niya ng pinto nitong bahay nila kanina. Hindi niya nga rin alam na nandito ako. Kasi nung tumawag siya para yayain ako mag-dinner, sinabi ko na busy ako sa trabaho. Kahit ang totoo, busy ako sa pagsiset-up ng mga pagkain dito sa place niya. Buti na lang pala may kopya ka ng susi nitong bahay kaya hindi niya nahalata na nandito ka lang buong maghapon. Siyempre naman, ang tagal na namin magkarelasyon eh. Kaya halos lahat ng susi na meron siya may kopya ako. Para in case na mawala yung sa kanya, hihiramin niya lang yung sa akin para hindi siya mahirapan. Pero Chiki, sa totoo lang, sobrang hanga talaga ako sa tatag ng relasyon ninyong dalawa ni Olan. Sobrang tagal nyo na eh. Ano ka ba? Maikli pa nga yung taon ng relasyon namin eh. Kumpara sa ibang magkarelasyon na umabot ng halos mahigit 10 taon. Pero malapit na rin kayong mag 10 years. Hindi ka pa ba nagsasawa? Bakit naman ako magsasawa? Mahal ko si Olan. Wala lang. Naisip ko lang na minsan, nakakasawa rin yun sa iisang tao lang umiikot ang mundo mo sa loob ng ilang taon. Ako kasi nakailang boyfriend na rin. Pero tama ka naman sa sinabi mo. Kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi ka magsasawa na makasama siya. Parang ang seryoso naman ng girl talk niyo ni Liza, Beb. Hindi naman masyado, Beb. Humihingi lang ako ng tips dito kay Chiki kung paano ba patagalin ng 8 years ang isang relasyon. Nakakaingit kasi kayong dalawa. Anyway, kailangan ko na rin palang umuwi kasi ako na lang ang naiwang bisita rito sa place mo. Alis na ako para masolo mo na rin yung best friend ko. Sige, thank you sa pagpunta, Liza. Bye, Liza! Ingat ka pa uwi. Bye din sa inyong dalawa! Beb, eto pala ang kape. Pinagtimpla kita. Thank you, Beb. Yung mga kalat nga pala sa kusina, hayaan mo na lang doon. Ako na lang ang magliligpit mamaya kasi dito naman ako matutulog ngayong gabi. Tutulungan na kita na gawin yun. Alam ko napagod ka sa pag-aayos ng surprise birthday party na to para sa akin. Nagustuhan mo ba? Siyempre naman. Ito na yung isa sa pinakamasayang birthday ko sa lahat. Kaya thank you, Beb, ha? Sa lahat ng effort mo para sa akin at sa relasyon nating dalawa. Kahit madalas, hindi ko na yun mapantayan. Hindi ka naman
required na pantayan yung ginagawa ko. Ang mahalaga, alam ko na mahal mo ko. Ako lang at wala nang iba. Ikaw lang habang buhay. Pangako yan, Beb. Walang magbabago sa ating dalawa. Kahit makasal na tayo at magkaroon ng 12 anak. Grabe! Makaisang dosena naman! 2 lang ang kaya ng matres ko, Beb. Sige, tingnan natin. Malalaman natin yan kapag nakasal na tayo. Basta, thank you talaga. Kasi dumating ka sa buhay ko, Chiki. Papadudot pareho kami ni Olan na first love ang isa't isa. Siya ang first boyfriend ko at ako rin ang first girlfriend niya. College pa lamang ay napakarami na naming plano sa future. Kung kailan kami kukuha ng bahay para sa aming dalawa, magpaplano ng kasal at pati na kung ilan ang magiging anak namin ay pinaplano na rin namin noon. Pero hindi pala talaga ganun kadali ang buhay lalo na nang makapagtapos kami ng kolehiyo. May pinag-aaral pa kasi ako mga kapatid noon at ganoon din si Olan. Kaya hindi rin nasunod ang mga planong binuo namin noong kolehiyo. Pero ayos lang kasi ang mahalaga ay nananatiling matatag ang relasyon namin. Papadudod sa aming dalawa ni Olan, ako yung mahilig gumawa ng mga sorpresa. May pagka-introvert kasi ang boyfriend ko, ako naman ay extrovert kaya palagi mataas ang energy ko. Pero siguro yun din ang dahilan kung bakit nagtagal ang relasyon naming dalawa noon. Dahil napupunan namin ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya lang ang hindi ko alam, ang pagtagal ng relasyon namin ang pwede ring magbigay ng dahilan para magkaroon kami ng problema. Or actually, ako lang palang may problema noon at hindi kaming dalawa papadudot. Ang sarap talaga ng chicken barbecue nila sa restaurant na to. Di ba, Beb? Sakto lang. Di ba favorite mo rin kumain sa restaurant na to? Kaya nga dito kita dinala ngayon kasi akala ko na mismong kumain dito eh. Nandito rin kasi tayo 2 weeks ago kaya hindi ko pa ito masyadong namimiss. Ay, oo nga pala. Dito tayo nag-celebrate ng mansari natin last time. Nawala sa isip ko kasi akala ko ibang restaurant ang pinuntahan natin. Okay lang naman. Alam mo naman na hindi ako pihigan pagdating sa pagkain. Hayaan mo, Beb. Next time, hanap ako ng ibang restaurant na may mas magandang view para mas relaxing din. Hindi mo naman ang kailangan gawin yun, Beb. Bakit? Kasi kasama mo pa lang ako? Nare-relax ka na? Ewan ko sa'yo. Ang dami mong alam. Beb, yung team building pala namin. Next month na yun. Sama ka ha? Sige. Titingnan ko na lang sa schedule ko kung ma-approve ang leave request ko. Alam mo naman na peak season na kaya pahirapan na magpa-approve ng leave sa amin ngayon. Sana makasama ka kasi beach resort pa naman yung pupuntahan namin. Sigurado ako na mag-e-enjoy ka dun kasi may surfing spot daw dun. Tingnan na lang natin, Beb. Sabihan kita ha kapag na-approve ang leave request ko. Okay, sige. Ay, Beb, pupunta lang pala ako ng restroom sandali. Balik ako agad. Okay. Hello, Liza. Bakit ka napatawag? Itatanong ko lang kung pwede ko bang hiramin yung blazer na ginamit mo doon nung huling beses tayong nakita. May pupuntahan kasi akong kasal. Bagay yun sa dress na isusuot ko. Pwede naman. Daanan mo na lang bukas sa bahay. Ayun, sige. Thank you. Teka, nasan ka pala ngayon at parang inaantok yung boses mo? Nandito sa restaurant kasama si Olan. Pero nasa restroom siya ngayon. Nasa restaurant pala kayo ngayon. Eh bakit ganyan ang boses mo? Inaantok na kasi talaga ako. Sinabi ko na kay Olan na next time na lang kami mag-dinner. Kasi gusto ko sana magpahinga sa bahay ng maaga ngayon. Pero ang kulit niya kanina, kesyo namimiss niya raw ako kasi ilang araw kaming hindi nagkita dahil busy siya sa trabaho. Kaya eto, pinagbigyan ko na. Himala, siya yata ang mas makulit
ngayon. Dati ikaw yung palagi nagre-request na magkita kayo. Ngayon siya rin mas nag-e-effort. Okay lang naman kasi talaga sa akin na hindi kami magkita. Si Olan lang yung makulit. Alam mo yun, nakakasawa din yung palagi kami magkasama. OMG! Tama ba yung narinig ko? Nagsasawa ka ng makasama si Olan? Hindi naman sa ganun, pero... Pero kakasabi mo lang kanina na nakakasawa rin pala na palagi kayong magkasama. Alam mo, Chiki, napapansin ko na parang napapadalas yata yung pagiging moody mo kay Olan. Sigurado ka ba na wala kang gustong sabihin sa akin? Wala! Ano namang sasabihin ko sa'yo? Siguro baka stress lang ako sa trabaho. Ibababa ko na rin tong tawag, pabalik na rito sa lamesa namin si Olan. Daanan mo na lang bukas sa bahay yung blazer na kailangan mo. Ha? Bye! Papa Dudut, mahigit 8 taon na ang relasyon namin nang magsimula kong maramdaman na may mali sa akin. Parang may kung anong nawawala sa sarili ko at dati kasi mabilis talaga akong mapakilig ni Olan lalo na at alam kong introvert siya. Tapos mag-e-effort siya ng isang sorpresa para sa akin. Simpleng date lang na gawin namin ay kinikilig na kaagad ang puso ko. Magkwentuhan lamang kami buong gabi ay para bang buo na ang isang linggo ko. Mayakap niya lamang ako ng ilang minuto, pakiramdam ko ay dala ko na yon hanggang sa pagtulog ko. At isang araw lang kaming hindi magkita ay parang isang buwan kung ma-miss ko siya. Pero habang tumatagal ay unti-unti nang naglalaho ang kilig na nararamdaman ko. Hindi na ako masyado nag-e-enjoy sa mga kwentuhan namin. Okay lang sa akin kahit na makancel ng biglaan ang mga date namin. Hindi na ako nag-request na magkita kami kapag wala kaming pasok sa trabaho. Hindi ko na siya nami-miss kagaya ng dati. At para bang kasunod ng mga yon, ay nababawasan na rin yung pagmamahal ko para sa boyfriend ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nung una akala ko ay pansamantala lamang yung mga kakaibang nararamdaman ko na yon sa relasyon namin ni Olan. Na manunumbalik din ang lahat ng kilig, saya at pagmamahal na nararamdaman ko. Kaya lang ay lumipas sa mga araw, linggo at buwan ay mas lalong lumala ang lahat. Nakwento ko na rin tuloy yon kay Liza kasi alam ko na kailangan ko ng kausap tungkol sa bagay na yon. Ang sabi niya ay ipaalam ko na raw kay Olan yung issue ko na yon sa relasyon namin. Pero para kasing ang hirap. Hindi ganon kadaling gawin ang bagay na yon kasi paano ko sasabihin sa boyfriend ko na parang hindi ko na siya mahal. Papa Dudut, hindi ko alam kung ramdam ba ni Olan na nagsisimula na akong magbago. Lalo na yung panlalamig ko sa relasyon naming dalawa. Naging mainitin na rin kasi ang ulo ko sa tuwing magkasama kaming dalawa. Maliit na bagay lamang ay nagagalit kaagad ako sa kanya. At kahit ako ay hindi ko inaasahan na darating ako sa point na may desisyon akong magagawa na hindi ko masyadong pinag-isipan, Papa Dudut. Beb, sorry. Ngayon lang ako nakarating. Late ka na naman. May banggaan kasi dun sa dinaanan ko kaya sobrang traffic. Eh di sana hindi ka na lang nagyaya na manood tayo ng sine ngayon kung malilate ka lang din naman pala. Beb, hindi ko naman alam na magkakaroon ng banggaan dun sa dadaanan nung sinakyan ko papunta dito eh. Ewan ko sa'yo, dami mong dahilan. Paano pa tayo manonood ng movie 30 minutes ka ng late? Eh di magstay tayo sa loob. Tapos ulitin natin yung movie para masimulan natin. Di ba? Patawa ka rin no? Ano, tanga na? Hindi pwede yung ganun. First screening ang nood. Tsaka ayoko ng ganun. Mapapanood natin yung ending tapos uumpisahan natin. Oo, para sulit yung bayad natin sa ticket. Dapat kasi, hindi ka na lang nagyayang manood ng sine ngayon. Sinabi ko na nga na wala ako sa mood na lumabas ng bahay pero nagpumilit ka pa rin. Babe, 2 araw kitang hindi nakita. Tapos hindi ka pa makakasama sa team building namin.
Kasi hindi na-approve ang leave request mo. Kaya gusto ko sanang makapag-date tayo ngayon. Pwede naman tayo magkita sa ibang araw. Hindi ngayon, wala nga kasi ako sa mood lumabas ng bahay. Ngayon lang ulit nagsabay rest day natin sa trabaho. Kaya kinulit na kita na mag-date tayo. Sorry talaga, babe. Siguro, kumain na lang muna tayo. Pagkatapos, saka tayo manood ng movie para masimulan na rin natin. Saan naman tayo kakain? Ikaw, saan mo gusto? Talaga, Beb? Ibabalik mo lang sa akin yung tanong ko sa'yo? Sorry, babe. Akala ko lang kasi may gusto kang restaurant na kainan ngayon para doon na lang tayo pumunta. Pero sige, ako na lang ang magde-decide. Doon na lang tayo kumain Uwi na lang tayo? Wala na akong gana kumain. Babe, sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Promise, ngayon lang ulit ako malilate. Tara, puntahan na natin yung restaurant na kakainan natin. Sigurado ako na mawawala ang init ng ulo mo kapag natikman mo yung masarap na bulalo nila ron. Wala na nga akong gana. Kung gusto mo mag-isa ka na lang na pumunta ron, basta uuwi na ako. Babe, sandali lang. Huwag ka munang umalis. Ulan, ano ba? Hindi mo ba talaga naiintindihan yung sinabi ko? Ayoko na nga, kaya uuwi na ako. Wag mo na akong pigilan. Sige, ihatid na lang kita. Hindi na kailangan. Uuwi na lang ako mag-isa. Hindi naman kita pwedeng hayaan na umuwi mag-isa. Pati ba naman pag-uwi ko, kukontrahin mo pa? Eto, Tagalog to. Ha? Kaya sana maintindihan mo na. Gusto kong mapag-isa, kaya uuwi ako ng mag-isa. Okay? Pero bakit gusto mong mapag-isa? Nag-sorry naman na ako sa'yo ah. Huwag ka na magalit sa akin, babe. Promise, babawi ako Gusto sa... kong mapag-isa kasi ayoko na. Anong ibig mo sabihin? Olan, sorry pero ayoko na. Pagod na ako sa relasyon na to. Mag-break na tayo. Papadudot umasa ako sa sarili ko na babalik ang nararamdaman kong pagmamahal para kay Olan. Inisip ko na baka stress lamang ako sa trabaho. Kaya kung ano-ano na lamang ang pumapasok sa isipan ko noon. Baka nabubuntun ko lang kay Olan at sa relasyon namin ang mga sarili kong problema. Pero hindi eh. Iba na talaga ang nararamdaman ko noon. Yung tipong sigurado na akong wala nang maayos pa sa aming dalawa ni Olan. Nag-e-effort din naman ako na ibalik ang feelings ko sa kanya kagaya ng sinusubukan ko na maging sweet ulit kay Olan. Binabalik ko yung dating ako noong nag-uumpisa pa lamang ang relasyon namin pero may mga bagay talaga papadudot na kahit na anong effort natin ay hindi na magagawa pang bumalik. Ayoko na rin maging unfair pa para kay Olan noon. Alam ko na wala na kaming patutunguhan pa kaya ayoko nang patagalin pa ang lahat sa aming dalawa. Kaya humantong na ako sa desisyon na tuluyan na ngang tapusin ang relasyon naming dalawa, papadudot. Uy, Chiki! Nandito ka rin pala sa bookstore. Sino kasama mo? Ako lang mag-isa. May binili lang ako na school supplies para sa kapatid ko. Ikaw? Yung boyfriend ko. Ando na siya sa counter, nagbabayad ng binili naming mga index card at folder. Gusto mo sumama sa amin mag-dinner mamaya? Hindi na. Pauwi na rin kasi ako. Sure ka? Sayang naman, ngayon na lang ulit tayo nagkita. Oo nga, sayang. May mga gagawin pa kasi ako sa bahay. Dumaan lang talaga ako rito para sa pinabibili ng kapatid ko. O paano? Sige ha. Alis na ako, Liza. Chiki, Ano yun? okay ka lang ba? Oo naman. Wala namang dahilan para hindi ako maging okay. Uy, basta pag kailangan mo ng kausap, tawagan mo lang ako ha. Alright, thank you. Lalabas na ako ng bookstore ha. Ingat kayo ng boyfriend mo. Bye! Bye! Ingat ka! Ay, sana makasakay ka agad ako ng taxi. Chiki, sandali! Olan? Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Ha? Hindi. Talaga? Paano mo nalaman kung nasan ako ngayon?
Nagkataon lang na napadaan ako dito tapos nakita kita kaya lumapit ako sa'yo. Pwede ba? Huwag ka na nga magsinungaling. Sige na, Olan. Tsaka na lang tayo mag-usap. Kailangan ko na umuwi. Chiki, sandali. Olan, bitiwan mo nga yung braso ko. Kausapin mo kasi muna ako kahit saglit lang. Ilang beses ko ba na dapat sabihin sa'yo na wala na tayong dapat pag-usapan? Tapos na tayo kaya tigilan mo na paglapit at pagsunod mo sa akin. Pero hindi ko kasi maintindihan eh. Ano bang hindi mo maintindihan? Kung bakit nakipaghiwalay ka sa akin. Kung bakit tinapos mo na lahat sa ating dalawa. Sinabi ko na sa'yo ang dahilan, di ba? Ayoko nang mas pahirapan ng mga sarili natin kaya ginawa ko kung ano yung sa tingin ko na tama. Hindi rin naman madali sa akin tong ginawa kong desisyon eh. Nasasaktan din ako. Kung nasasaktan ka rin pala, bakit hindi ka na lang pumayag na subukan natin ulit? Isang chance lang naman ang hinihingi ko, Chiki. Chance na magkabalikan tayo at subukan natin ayusin ang relasyon nating dalawa. Sigurado naman ako na babalik pa rin ang feelings mo para sa akin eh. Pero paano kung hindi na nga bumalik? Paano kung hindi na kita magawang mahalin ulit? Paano kung mas masaktan lang kita sa huli? Hindi naman natin malalaman kung hindi natin susubukan. Pero Chiki, ayos lang sa akin kung masaktan lang ako sa huli. Ang mahalaga, bumalik ka sa akin kasi hindi ko kakayanin na mawala ka sa buhay ko. Ayos lang kahit hindi na kita mahal? Oo, ayos lang kahit hindi mo na ako mahalin. Basta hayaan mo lang ako na mahalin ka. Hayaan mo lang na magpatuloy ang relasyon nating dalawa. Kung hindi man bumalik ang pagmamahal mo sa akin, okay lang din. Basta bigyan mo lang ako ng chance ulit. Huwag mo munang tapusin ang relasyon natin kasi mahal na mahal kita, Chiki. Mahal na mahal. Papa Dudut, hindi ko naman talaga gustong saktan si Olan. Kahit na ilang beses siyang nagmakaawa at nakiusap na muling bigyan pa ng pagkakataon ng relasyon namin ay hindi na po ako pumayag. Naiyak na nga rin ako nang marinig ko mula sa kanya na ayos lamang kahit na hindi ko na siya mahal. Basta hindi ko lang siya hiwalayan. Pero kagaya ng sinabi ko kanina ay ayoko maging unfair kay Olan. Sino ba naman ang may gusto na magpatuloy ang isang relasyon na wala ng pagmamahal na nararamdaman ng isang tao? Hindi yon kakayanin ng konsensya ko, saka kilala ko naman si Olan. Alam ko kung gaano siya katatag na tao. Sigurado ako na makakapag-move on din siya mula sa akin. Mahirap naman talaga ang matapos ang isang napakatagal na relasyon. Pero mas mahirap kapag dumating na sa point na pareho na kaming naglolokohan. Sigurado ako na pwedeng mas masaktan pa namin ang isa't isa, Papa Dudut. Kaya naman pinanindigan ko ang desisyon na ginawa ko. Hindi ko binigay kay Olan ang hinihingi niyang chance para sa naging relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi rin kaagad sumuko si Olan sa ginagawa niya para magkaayos kaming dalawa. Madalas siyang nasa bahay para subukan na kausapin ako. Pero biniling ko sa parents ko na huwag na siyang papasukin. Pinupuntahan niya rin ako sa trabaho pero pilit ko pa rin siyang iniiwasan. At blinako na rin po siya sa mga social media accounts ko. Yun ang paraan ko para makapag-move on siya sa akin. Kailangan ko siyang iwasan para matanggap niya na kahit kailan ay hindi na kami magkakabalikan pa. Nabalitaan ko, Papa Dudut, na naospital si Olan dahil nalasing ito sa isang resto bar at nabugbog ng mga nakaaway niya doon. Pero nang malaman ko na naging maayos naman ang lagay niya ay hindi ko na siya dinalaw pa. Pero nang sumunod na gabi ay muli siyang pumunta sa bahay namin kahit bakas pa sa mukha at katawan niya ang mga sugat at pasa niya. Lasing din siya noon at umiiyak na nagmamakaawa na makipagbalikan ako sa kanya.
Dahil malalim na ang gabi at ayoko talaga siyang kausapin ay tumawag na ng barangay tanod ang parents ko para paalisin siya. Nang mga panahon na yon ay sigurado ko na wala akong ibang nararamdaman para kay Olan. Kung hindi awa na lamang, Papa Dudut. Awa para sa lahat ng ginawa niya para balikan ko lamang siya. Pero ayoko nang maging tulay ang awa na yon para bigyan siya ng pagkakataon. Mabuti na lamang at dumating ang araw na hindi ko na siya muli pang naramdaman. Sumuko na siya sa pagmamakaawa sa akin at nabalitaan ko na umuwi muna siya ng probinsya nila, Papa Dudut. Mula nga noon ay naging tahimik na ang buhay ko. OMG, Chiki! Dumating ka! Bakit ayaw mo ba? Hindi naman. Pero ang sabi mo kasi, baka hindi ka pumunta dito sa high school reunion natin. Kaya in-expect ko na hindi ka darating ngayon. Naisip ko kasi na wala naman akong ibang gagawin sa bahay, kaya pumunta na lang ako dito. Tama yung ginawa mo kasi aamagin lang ang beauty mo sa bahay nyo kung nagstay ka doon buong araw. Pero in fairness, ang laki ng tinaba mo. Bagay sa'yo kasi hindi ka mukhang stressed. Alam mo, yan din ang sabi sa akin ng mga batchmate natin nung makita nila ako sa may entrance nitong restaurant. Bagay daw sa akin na tumaba ako kaysa sa katawan ko dati. Eh sobrang payat mo naman kasi talaga. Kaya palagi kang mukhang stressed. Pero alam mo na malakas akong kumain, di ba? Hindi lang talaga ako mabilis tumaba. Kaya nga nakakainggit ka. Sana lahat kagaya mo na hindi mabilis tumaba. Ay, anyway, alam mo bang nandito ngayon ang ex-boyfriend mong si Olan? Talaga? Nandito na pala ulit siya sa Marikina? Oo, hindi ko pa siya nakausap pero may nagchika lang sa akin na nandun daw siya sa labas kanina. Baka nandyan lang yun sa tabi-tabi ngayon. Pero matanong ko lang, never pa ba kayong nag-usap or nagkita ulit? Pagkatapos kong malaman na umuwi pala siya sa probinsya nila, hindi na ulit siya nagparamdam sa akin. In-unblock ko na rin siya sa mga social media ko. Pero hindi na rin siya nag-message pa sa akin. Namimiss mo? Siyempre, hindi. Mas okay nga na hindi na siya magparamdam kasi at least alam ko na nakapag-move on na siya kahit paano. Nasaan pa yung organizer nitong reunion? Ibibigay ko lang tong donation ko para sa charity na binanggit niya sa group chat natin. Hi Liza! OMG, Olan! Ikaw ba talaga yan? Ang gwapo-gwapo mo naman. Bagay sa'yo yung buhok mo, saka ang laki ng katawan mo ngayon, ah. Hindi naman, sakto lang. Hi Chiki! Kumusta? Ayos lang. Ikaw? Kumusta ka, Olan? Ayos lang din. Kakabalik ko lang dito sa Marikina kahapon. Kinulit kasi ako ng ibang kabatch natin na umattend ng reunion kaya napaluhas tuloy ako. Ako nga rin eh. Kinulit lang ako ni Liza na umattend dito ngayon kahit tinatamad ako umalis ng bahay. Hindi ka pa rin nagbabago. Mas gusto mo pa rin magstay sa bahay nyo kaysa lumabas at mamasyal. Ikaw rin. Hindi ka pa rin nagbabago. Ang gwapo mo pa rin. Ang ibig kong sabihin, ganyan pa rin ang itsura mo mula nung huli tayo magkita 2 years ago. Marami nang nagbago sa akin. Hindi lang talaga halata kasi marunong na akong magtago ng feelings ngayon. Na-realize ko kasi na hindi pala sa lahat ng oras dapat sinasabi natin kung ano yung nararamdaman natin. Minsan dapat marunong din tayong i-manage to kahit gaano nakasakit. Kasi hindi naman palagi na pwedeng idaan sa iyak at pagmamakaawa ang lahat ng bagay. Alam mo, tama ka sa sinabi mo, Olan. Pero parang mas tama na kumain na muna tayo ngayon. Kasi baka maubusan pa tayo ng pagkain. Kahit only buffet tong reunion natin, alam nyo naman kung gaano kalakas kumain ng mga kabatch natin nung high school. Kaya tara na, kain na tayo. Kasi nagugutom na rin ako eh. Papa Dudut, aaminin ko na sa biglang paglayo ni Ola noon ay nanibago din ako sa buhay ko.
8 taon din kasing umikot ang mundo namin sa isa't isa at kahit nakipaghiwalay na ako sa kanya noon ay hindi kaagad siya bumitaw. Palagi pa rin siyang nakasunod sa akin at ang pagmamahal niya. Kaya nang bigla siyang mawala ay hindi rin kaagad ako nakapag-adjust. Ramdam ko na may malaking bagay na biglang nawala sa buhay ko noon. Papadudot, alam ko naman na desisyon ko ang tapusin ng relasyon namin ni Olan. Alam ko na magkakaroon na ako ng peace of mind kapag tuluyan na kaming nagkahiwalay. Oo, natahimik ang buhay ko nang sa wakas ay lumayo na siya sa akin. Pero naramdaman ko rin na bigla na lamang nagkaroon ng kulang noon sa buhay ko. Hindi ko na lamang yon sinabi sa mga kaibigan o pamilya ko dahil alam ko na sisisihin lang din nila ako sa paglayo ni Olan. Halos lahat kasi sila ay gusto na balikan ko si Olan. Akala ko rin noon sa umpisa lamang ako maninibago. Pero nang muli kaming magkita sa high school reunion namin pagkalipas ng halos 2 taon, mula nang huli ko siyang makita ay may kung anong nanumbalik sa akin noon na matagal kong ipinagdarasal na sana ay bumalik na ulit, Papa Dudut. Hello, Liza? Nasaan ka na? Nakakadalawang tasa na ako ng kape dito sa coffee shop, wala ka pa rin. Naku, Chiki, sorry. Hindi na pala ako makakapunta dyan. Ano? Bakit naman? Biglaan kasing umalis si ate ng bahay. Walang kasama ang mga pamangkin ko dito. Ako na lang ang nandito kaya hindi ako makakaalis kasi gabi na raw makakauwi si ate. Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Sana hindi na ako naghintay ng matagal. Sorry na. Nawala rin talaga kasi sa isip ko kasi nga busy ako sa pag-aasikaso sa mga bata. O sige na, Chiki. Bababa ko muna tong tawag kasi papalitan ko pa ng diaper yung isang pamangkin ko. Bawi na lang ako next time, ha? Bye! Ano ba naman to si Liza? Nagyayang lumabas tapos hindi naman ako sisiputin. Sana pala natulog na lang ako buong maghapon sa bahay. Nasayang lang tuloy ang oras ko. Ay. Teka, si Olan yung nasa kabilang table ah. Lapitan ko ba o hindi? Lapitan ko na nga. Hi, Olan! Chiki! Hi! Anong ginagawa mo dito? Magkikita kasi kami dapat ni Liza. Kaya lang, hindi niya naman ako sinipot kasi mag-aasikaso pa raw siya ng mga pamangkin niya. Okay lang ba kung umupo ako dito? Oo naman. Ayos lang. Alam mo, tama yung sinabi ni na Liza tungkol sa'yo. Anong sinabi nila tungkol sa akin? Na mas gwapo kang tingnan ngayon. Bagay sa'yo yung ayos ng buhok mo tsaka pati na yung katawan mo. Ikaw din naman. Bagay sa'yo na medyo tumaba ka ng konti kaysa nung dati. Sobrang payat mo nun eh. Olan, kumusta ka na pala ngayon? Ang tagal ko ring walang balita sa'yo mula nang umalis ka rito sa Marikina. Sinadya ko talagang hindi magparamdam. Kahit alam ko na hindi na ako nakablock sa Facebook mo. Paraan ko yun para makausad pa unti-unti. Pero ayos naman na ako ngayon. Mas okay na kaysa sa Olan na nakausap mo 2 years ago. Olan, I'm sorry. Sorry kung sobra kitang nasaktan. Maniwala ka sana na hindi rin naging madali sa akin ang lahat. Nasaktan din ako sa ginawa kong pakikipaghiwalay sa'yo noon. Kaya lang, wala akong ibang choice. Akala ko kasi wala na talaga akong feelings para sa'yo kaya tinapos ko na lang lahat sa ating dalawa kaysa naman masaktan pa kita. Okay lang, Chiki. Tama ka naman sa lahat ng sinabi at ginawa mo dati. Ngayon, mas naiintindihan na kita. Hindi mo na kailangang ipaliwanag pa yung sarili mo. Olan, mahal kita. Anong sabi mo? Mahal pa rin kita. Ngayon ko na-realize na
Nagkamali ako sa ginawa kong pagtapos sa relasyon nating dalawa. Hindi dapat kita sinaktan. Hindi dapat kita binitawan. At alam ko na wala akong karapatan na hilingin to sa'yo, pero kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, gusto ko sanang subukan na ayusin ang lahat sa ating dalawa. Chiki, sobrang tagal kong hinintay na marinig yan mula sa'yo. Kaya lang hindi na pwede. Buntis si Clara. Buntis ang girlfriend ko. At ikakasal na kami sa susunod na buwan. Papadudot bago tuluyang lumayo noon si Olan, ilang mga kaibigan ko rin ang nag-convince sa akin na bigyan muna siya ng chance at ang relasyon namin. Pati nga ang parents ko ay pinayuhan din ako na huwag ko munang basta tapusin ang relasyon namin ni Olan. Dapat daw ay mas pag-isipan kong mabuti ang desisyon na ginawa ko para hindi ako magsisi sa huli. Lahat kasi sila ay nangihinayang sa matagal na relasyon namin. Alam din nila kung gaano ako kamahal ni Olan at ni isang beses ay hindi ako nito niloko o sinaktan. Walang ibang pinaramdam sa akin si Olan kung hindi puro pagmamahal lamang, pero sinabi ko sa kanila na buo na ang desisyon ko dahil sigurado na ako na hindi na babalik ang pagmamahal na nararamdaman ko para kay Olan. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nang muli kami magkita ni Olan sa high school reunion ay para bang bumalik ang lahat ng dahilan kung bakit ko siya minahal. Bumalik din bigla ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi na siya maalis noon sa isipan ko. Kapag mag-isa ako sa bahay ay palagi ko siyang naiisip at nami-miss. Hanggang sa makita ko na lamang ang sarili ko na umiiyak habang hawak ang photo album na puno ng mga litrato naming dalawa. Doon ako nakaramdam ng pagsisisi dahil sa ginawa ko sa kanya. At umasa ako noon na sana ay pwede pa. Na pwede pang maging kaming dalawa. Kaya nga nang magkita kami sa isang coffee shop ay pakiramdam ko ay sign ni Lord. Na huwag ko nang sayangin ang isa pang pagkakataon na ibinigay niya at naglakas loob ako na sabihin sa kanya na mahal ko pa rin siya. Pero hindi ko inaasahan ang magiging sagot niya. Na mahal niya pa rin ako pero hindi na pwedeng maging kami pa dahil ikakasal na siya. Ikakasal na siya sa girlfriend niya na nakilala niya sa probinsya. Buntis ito at kailangan niyang panagutan. Doon ako tuluyang napaluha hanggang sa magpaalam na lamang ako sa kanya at sinabi ko na kalimutan na lamang niya ang mga sinabi ko sa kanya. Papadudot ilang araw ang nakalipas nang makatanggap ako ng isang text noon mula kay Olan. Hindi na kasi nakablock sa akin ang number niya noon at tinanong niya kung pwede raw ba kaming magkita. Hindi ako nag-reply pero muli siya nag-text sa akin at sinabi niya na handa siyang iwanan hanggang sa mabalitaan ko na lamang na natuloy na ang kasal nila ni Clara. Sobrang sakit noon para sa akin pero wala akong ibang pagpipilian noon kung hindi ang tanggapin ang lahat. Alam ko kasi na ako rin naman ang punot dulo ng sakit na nararamdaman ko noon. Naisip ko na dapat siguro'y humingi na lamang ako ng space mula kay Olan kaysa biglaan na tapusin ang relasyon namin. Dahil pwede pa rin palang bumalik ang pagmamahal na naramdaman ko para sa kanya na pansamantalang naglaho. Dito ko na po tatapusin ang sulat ko at sana po ay may aral po itong naiwan sa ating mga kabarangay. More power and God bless sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chiki. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap magmahal ng taong gusto nating makasama hanggang sa pagtanda. Pero kung meron naman tayong masasaktan, ay mag-iiwan lamang ito ng marka na habang buhay nating daladala. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang ipagpalit ng taong minahal mo ng sobra? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Ako nga pala si Jojo, 39 years old, isang OFW sa Dubai. Isa po ako sa mga solid listeners ng inyong programa. Nagpapasalamat po ako sa Barangay Love Stories dahil kahit papaano po ay napapawi nito ang kalungkutan at pangungulila ko sa Dubai. Lalo na netong nakaraang taon kung kailan meron akong matinding pinagdaanan. Madalas po akong nakikinig sa mga kwento ninyo sa Spotify at minsan naman ay sa online. Taga-Oriental Mindoro po ang pamilya ko, Papa Dudut. Pero noong nag-college na, nagpa-Maynila na po ako. At doon na rin nanirahan. Naiwan naman yung mga magulang ko sa amin sa Mindoro dahil na-inspire ako sa mga kapatid ko na medyo nakakaluwag-luwag sa buhay ay nag-decide na rin po ako noon na magtrabaho sa abroad. 24 years old pa lamang ako noong sumabak ako sa pagiging OFW. Tungkol naman sa buhay pag-ibig ko ay nakakatatlong serious relationships na po ako. Yung una kong girlfriend ay na-meet ko noong high school at tumagal yon ng 3 taon. Yung ikalawa naman ay na-meet ko noong mag-work na ako sa Maynila at tumagal po yon ng 6 na taon. Yung ikatlo ay na-meet ko naman sa Dubai at tumagal ng 7 taon ng relasyon naming dalawa. Kung napapansin po ninyo ay matagal yung mga naging relasyon ko sa kanilang tatlo. Kapag nasa isang relasyon kasi ako ay hindi na ako tumitingin pa sa ibang babae para maiwasan yung cheating na sobrang nakakasira sa isang relasyon. Hindi rin po ako basta-basta pumapasok sa relasyon kapag hindi ako sigurado sa isang babae. Pag nagmahal ako ay ibinibigay ko ang lahat, Papa Dudut. Kaya naman pagdating sa hiwalayan ay mas matagal akong nakaka-move on kesa sa mga naging karelasyon ko. Masasabi ko na yung pinakamagulo kong naging relationship ay yung sa amin ni Yumi. Siya yung second girlfriend at siya rin yung pinaka-minahal ko sa kanilang tatlo. Office mate ko si Yumi sa unang trabahong pinasukan ko sa Maynila. 2 taon ang tanda niya sa akin, 21 ako tapos ay 23 naman siya. Masayahin siyang tao kaya hindi naging mahirap para sa akin na magustuhan siya. At ganito naman nagsimula yung pagiging malapit namin sa isa't isa. Jojo, paupo ako dito sa tabi mo ha. Nakakagulat ka naman, Yumi. Aatakiin ako sa puso sa'yo eh. Bigla ka na lang kasing sumusulpot. Nagpapaka-loner ka na naman kasi dito. Ha? Kakain lang naman eh. Kailangan ba may kasama ako? Yan yung gusto ko sa'yo eh. Yung pagiging weird mo. Uy, ang sarap naman ng ulam mo. Pahingi ah, kukuha na ako. May magagawa pa ba ako? Kumukuha ka na. Sige, tikman mo rin tong ulam ko para fair. Eto kuha ka. Wow, salamat. Nga pala, sasama ka ba sa company outing? Ha? Baka hindi. Seryoso? Bakit naman? Hindi rin naman kasi ako mahilig sa beach eh.
Ano ba yan? Ikaw masyado ka nang nagpapamysterious sa amin ah. Ang dami na tuloy nagkakakrush sa'yo. Ano? Grabe ka rin magpatawa no? Totoo kayo, maraming nagkakakrush sa'yo dito. Girls and gays actually. Tumigil ka dyan. Alam ko namang binibiro mo lang ako. Imposible yun. Oo nga. Hirap kasi sa'yo, trabaho-bahay lang yung routine mo. Hindi ka sumasama sa mga labas-labas namin. Ayan, ikaw tuloy yung napag-uusapan. Kayo talaga. Ano namang pinagchichismisan nyo tungkol sa akin? Wala. Ano nga? Binanggit mo na lang din naman sabihin mo na. Magkwento ka kahit konti lang. Kasi nung Friday, di ba, nagkayayaan mag-videoke? Ayun, nauwi rin sa inuman. Tapos, nag-truth or dare kami. Siyempre, isa sa mga pinaka-common na tanong yung, sino ang crush mo sa office? Ganon? At siyempre, halos lahat ng girls at gays, ikaw yung isinagot. Kayo mga loko-loko talaga kayo. At least di kami nabore nung labas namin na yon kasi nga ikaw yung topic. Diba, lagi ka namang nasa bahay? Ano namang libangan mo doon? Don't tell me nagbabasa ka lang ng maraming libro maghapon pag wala tayong pasok. Hindi naman ganun ka-boring buhay ko. Okay na ako sa movie marathon sa bahay. Tsaka lumalabas din naman ako minsan. Umiinom ng konti. Sino namang kasama mo? Minsan, inaaya ko mga pinsan ko. Pero madalas, mag-isa lang talaga ako. So, pumupunta ka rin pala sa mga bar? Oo, pero minsan lang. Siguro once a month lang. Madalas kasi nasa bahay lang talaga ako. Introvert ka nga. Alam mo, sama ka sa akin minsan. Inom tayo. Seryoso ka ba dyan? I mean, yung tayong dalawa lang? Bakit? May magagalit ba kung sakali? Wala nga. Inutusan ka siguro ng mga katrabaho nating bakla para magtanong. Well, guilty ako dyan. Ako kasi kinukulit na mga walang hiya eh. Tsikahin daw kita kung meron ka ng nililigawan ngayon. Wala naman ako nililigawan. I mean, wala pa. So may bala ka ring manligaw. Eh ikaw ba? Pwede ka ba raw ligawan? Lakas din ang trip nyo ha. Ba't naman ako yung liligawan? Parang ang labo naman nun. O sige, heto. Hypothetical question na lang. Paano kung may manligaw sa'yo? Na lalaki? Last time I checked, straight naman ako. Hindi, I mean, bading, babae, ganun. What if ikaw ang ligawan nila? Ano ba namang klaseng tanong yan? Seryoso ba yan? Oo nga, kaya sagutin mo na lang. Well, single naman ako. Tapos, ligaw lang naman, di ba? Hindi naman ako obligadong sagutin. Sasagutin mo rin ako. Ano? Wala. O yun lang. Sige ha, tapos na akong kumain. Huh? Di mo pa nga nababawasan yung pagkain mo eh. See you na lang sa office. Ang labo naman nun. Papadudot malaking tukso para sa akin si Yumi. Lalaki rin naman ako kaya sa katagalan ay unti-unti na rin akong naaapektuhan. Hindi ko inaakala na tototohanin nga ni Yumi ang panliligaw niya. Lagi niya akong binibigyan ng mga pagkain na siya mismo ang nagluto. Hindi nga nagtagal ay nahulog na rin ako kay Yumi. At nasabi ko na rin sa kanya na mahal ko na nga siya. Masaya naman yung naging pagsasama namin sa loob ng 3 taon. Nababalanse kasi namin ang isa't isa. Kung si Yumi ay maingay, emotional at extrovert. Ako naman ay tahimik lamang, pasensyoso at introvert. Medyo selosa nga lang po siya, pero dahil hindi naman ako mahilig gumimik at makihalubilo sa ibang tao ay madalang lang yung pagkakataon na may pinagseselosan siya. Pero sa isang relasyon ay hindi talaga nawawala papadudot ang mga pagsubok. At yung una nga na naging pagsubok sa amin ay yung desisyon ko na mag-work abroad. Kasama ko dapat siya noon sa Dubai pero hindi siya pinalad na matanggap sa kumpanyang inaplayan niya doon. Hindi na nga sana ako tutuloy sa Dubai pero nang hinayang ako sa opportunity na yon, eventually napagkasunduan namin na sumunod na lamang siya roon. Hindi naging madali yung long distance relationship namin papadudot.
Kinailangan kasi naming mag-adjust dahil magkaiba yung oras sa Pilipinas at sa Dubai. Yung out ko sa trabaho ay hating gabi naman sa Pilipinas. At dahil ayoko rin naman na laging napupuyat si Yumi ay matagal na para sa amin ang isang oras na pag-uusap. Dahil 3 years na kami ni Yumi ay iniisip ko rin noon na siya na talaga yung mapapangasawa ko. Kahit na hindi niya hilingin ay nagpapadala ko ng pera, hindi lang para sa kanya kundi para din sa mga magulang niya. Yung 25% ng monthly salary ko noon ay nakalaan sa ipapadala ko sa kanya. Tuwing lunchtime ko ay tumatawag ako sa kanya para lang maisingit yung konting oras na nakakapag-usap kaming dalawa. Wala namang kaming naging problema doon dahil willing din siyang mag-adjust para sa akin. Pero noong mag-send ako sa kanya ng mga pictures namin sa kumpanya ay pinagselosan niya yung katrabaho ko na isang Egyptian. Maganda kasi ito at katabi ko pa sa picture. Mabilis lang din naman na lumipas ang selos niya noong pinaliwanag ko sa kanya at pinatunayan na wala siyang dapat na ikaselos at para hindi niya ako pagdudahan ay sinigurado ko rin na updated siya sa mga ganap ko sa Dubai. Tuwing umuwi ako sa Pilipinas ay binubusog ko sa mga pasalubong at mga branded na gamit si Yumi at ang pamilya niya. Bukod pa roon, yung pag-out of town namin nasagot ko lahat ng gastos. Magastos man at halos kakaunti na lamang, yung naiipon ko ay hindi yun naging problema sa akin. Bukal naman kasi yon sa kalooban ko dahil mahal ko si Yumi at napamahal na rin sa akin ang buong pamilya niya. Noong 3 taon ko na sa Dubai ay doon ko na naramdaman yung unti-unting pagbabago sa pakikitungo niya. Naging palaisipan tuloy sa akin yon. Yung una kong naisip na dahilan ay baka nai-insecure na si Yumi lalo na 2 beses na siyang nag-apply para magtrabaho sa Middle East pero lagi naman siyang nagkakaaberya. Yung una ay may hindi siya naihabol na papeles at yung isa naman ay nagkasakit siya at na-late sa final interview kaya may iba nang pinaboran. Sinubukan ko naman siyang tanungin tungkol sa napapansin kong pakikitungo niya sa akin pero lagi siyang walang ganang sumagot. At malamig na malamig lagi ang pakikitungo niya. Doon ko na naisip na baka may iba na siyang nagugustuhan sa Maynila. Hanggang sa nag-decide akong umuwi ng Pilipinas para sa 6th anniversary namin ni Yumi, Papa Dudut. Babe, ano bang problema? Ano bang problema sinasabi mo? Kahapon ka pa kasi ganyan eh. Pagkagaling ko pa lang sa airport, halos di mo na ako pansinin. Di mo man lang ba ako na-miss? Bakit mo naman naisip yan? Ay, naninibago lang kasi ako sa'yo. Di ka na kasi tulad nung dati na ang saya-saya mo tuwing magkasama tayo. Kahapon, kinis mo lang ako tapos sumakay na agad tayo ng taxi. Hindi mo man lang ako kinumusta. Nag-overthink ka lang, huwag kang ang OA dyan. Tulad ngayon. Oh, anong reaksyon din yan? Babe, ilang buwan ka nang ganyan. Kala mo ba di ko yun napapansin? Nasa Dubai pa lang ako. Nararamdaman ko na yung panlalamig mo. Stress lang ako sa trabaho. Babe, please, tingnan mo naman ako. May mali talaga eh. Nararamdaman ko. Nahihirapan lang ako sa setup natin, yun lang yun. Babe, 3 years na lang naman, di ba? Tapos dito na ako ulit sa Pilipinas. Nag-iipon lang din naman ako para sa future natin. Hindi lang naman yun yung iniisip ko. Babe, yung edad ko, mas mabilis na nadadagdagan kesa sa'yo. Mas matanda ako ng 2 taon, di ba? Oh, tapos? Jojo, gusto ko nang magkaroon ng sariling pamilya. Gusto ko nang mabuntis. Gusto ko nang maranasan maging nanay. Babe, naiintindihan naman kita. Pero hindi pa tayo handa. Hindi biro yung pagkakaroon ng anak. Hindi biro yung pagbuo ng sarili nating pamilya. Ang mamahal na ng mga bilihin. Mahal din magpaaral.
Hindi pa nga sapat yung naipon ko ngayon para makapagpatayo tayo ng sariling bahay. Saka na natin problemahin yung mga bagay na yun pag meron na tayong anak. Magagawa naman ng paraan lahat yun eh. Babe, I'm sorry pero dyan ka nagkakamali. Mas mabuting paghandaan natin yung mga ganong kalalaking desisyon sa buhay. Gusto ko rin namang mabigyan ng magandang buhay yung magiging anak natin. Gusto kong maging komportable tayo pag nakabuo na ng sariling pamilya. Ayoko kasi lagi na lang tayong mamomroblema sa pera. Kaya hanggat may pagkakataon pang makaipon, gagawin ko yun. Hindi mo naman kasi ako nagigets eh. Tumatanda na ako. Ako na lang yung hindi pa kasal at walang anak sa mga kaibigan ko. Kapag nagkikita-kita kami, hindi ako nakaka-relate kapag tungkol sa anak na yung pinag-uusapan nila. Mukha akong kawawa. Yung iba sa kanila mas bata pa sa akin. Ay, huwag ka na lang magpa-apekto sa mga ganun. Darating din tayo dyan. 3 years na lang oh. Habang tumatanda ako, mas lalo rin ako mahihirapang magbuntis. Delikado yun para sa akin at para sa bata. Ayoko rin naman na isa lang yung magiging anak natin. Kahit 2 man lang sana. Babe, si Mama, 30 years old na nung ipinagbuntis si Kuya. 40 na siya nung ipinanganak niya ako. Ayoko naman ng ganon. Gusto ko magpang-abot pa rin ang edad namin ng magiging anak ko. Gusto ko yung nakaka-relate pa ako sa mga kwento niya. Ayoko mapagkamalang lola kapag magkasama kami. Pati mga auntie ko kinukulit na ako. 6 years na raw tayo pero hindi pa rin tayo nagpapakasal. Babe, please naman. Masyado ka lang nagpapadala sa mga sinasabi ng iba. Mag-focus ka sa kung anong meron tayo ngayon. Ako yung magiging asawa mo, hindi sila. Tayo yung bubuo ng pamilya. Kaya yung mga magiging desisyon natin, hindi na dapat nakabase sa mga sinasabi o sasabihin nila. So paano yun? Magkaiba tayo ng gusto? Sino sa atin ang mag-a-adjust? Ha? Malamang ako pa rin. Ako na lang lagi. Ay, sige. Imbis na 3 years pa ako sa Dubai, 2 years na lang ako doon. Okay na ba yon? 2 years pa rin yun! 2 years na lang. Please naman, pumayag ka na. Pag-iisipan ko. Papadudot na papayag ko pa rin naman si Yumi na sa halip na 3 ay 2 taon na lamang ako sa Dubai. Pagkatapos noon ay mag-i-stay na ako sa Pilipinas para magpakasal kami at bumuo ng sariling pamilya. Hindi naging madali para sa akin ang desisyon na yon dahil nangihinayang ako sa mga kaganapan sa buhay ko. Isa pa sanang taon ay makakaipon ako ng mas malaking halaga sa Dubai. Yung 1 taon ko kasing sweldo roon ay 3 taon na yung katumbas sa Pilipinas. Kaya gano'n na lamang ang panghihinayang ko. Gusto ko lang naman na maging praktikal noon, Papa Dudut, at hindi ko gustong pairalin ang emosyon ko dahil sa aming dalawa ni Yumi ako yung tatayong haligi ng pamilya at ako yung magpo-provide para sa amin. Natuto na po kasi ako sa naging relasyon ng mga magulang ni Yumi. Batid ko naman noon yung kwento nila. Nagtanan lang kasi sila noon. Sa first 2 years ng pagsasama nila ay puno po yun ng sweetness at hindi pa gaanong dama yung hirap ng buhay. Pero sa katagalan, unti-unti rin namang nabuwag yung magandang samahan dahil sa problema sa pera at sa pambababae ng tatay ni Yumi. Hindi ko naman ini-invalidate yung nararamdaman ni Yumi. Alam kong nape-pressure na siya sa estado ng mga kaibigan niya, pati na rin sa expectations ng mga kamag-anak niya, Papa Dudut. Hindi naman ako nagkulang sa pagpapaunawa sa kanya noong magiging sitwasyon namin kapag minadali namin ang pag-aasawa. Pero nakakalungkot lang sabihin na mas pinili niyang makinig sa iba kesa unawain ako at tulungan na paghandaan ang future naming dalawa. Papa Dudut, ilang buwan nga lang mula nang bumalik ako sa Dubai. Mas lalo kong naramdaman yung panlalamig niya. At sa pagkakataong yon, Papa Dudut, malakas ang kutob ko na meron siyang iba. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot nung minsang tumawag ako kay Yumi ay narinig ko siya na nakikipag-usap sa isang lalaki. Noong tanungin ko siya, ipinakilala naman niya yung lalaki bilang si Jeffrey. Katrabaho niya raw noon. Kahit sa boses lang ay dama ko yung kakaibang saya ni Yumi habang kausap si Jeffrey ng oras na yon. Kaya hindi ko naiwasan na pagdudahan silang dalawa. Simula pa lang po ay masama na ang kutob ko kay Jeffrey na yon. Tuwing nagkakausap kami ni Yumi at nababanggit yung pangalan ng lalaking yon ay para bang kinikilig siya at may kakaibang excitement sa boses niya. Pero kapag normal na usapan lang namin ay bagot na bagot at parang hindi makapaghintay na matapos na yung usapan namin. At noong tumagal-tagal pa ay mas lalo nang naging madalang ang pag-uusap namin ni Yumi. Dahil sa pagbabagong yon ng girlfriend ko ay hindi ko maiwasan na ma-insecure kay Jeffrey. Sa unang pagkakataon ay nakaramdam ako ng selos. Ang mahirap pa ay malayo ako kay Yumi kaya kung ma-inlove siya sa iba ay wala akong laban doon. Sa nangyayari noon ay nagawa ko tuloy yung mga bagay na hindi ko naman ginagawa noong simula pa lang ng relasyon namin. Naging stalker ako ni Yumi sa mga social media accounts niya. At doon ko na nga nakita yung mga pictures na lagi sila ni Jeffrey na magkatabi. Muli na naman akong na-insecure nang mapagtanto ko na mas matangkad ito sa akin at mas malaki din ang pangangatawan. Matapos ang ilang buwan ng panaka-naka na lang na pag-uusap namin ni Yumi ay humantong na rin yon sa puntong hindi ko na siya makontak. Sinasadya na rin niyang hindi sagutin ang mga tawag ko. Pero noong nagpapadala ako ng pera, kinukuha pa rin niya nang hindi nakikipag-usap sa akin. Dahil sa pag-aalala ko ay napilitan na akong kontakin ang mga kapatid niya at wala kasi silang alam na nagkaproblema na kami ni Yumi. Nakarating naman sa kanya ang ginawa kong yon. Hindi ko inaasahan na hahantong siya noon sa desisyon na makipaghiwalay na sa akin, Papa Dudut. Ilang beses ko pang sinubukang tawagan si Yumi pero hindi na talaga siya noon sumasagot. Halos mabaliw na ako sa kakaisip kung anong nangyayari sa kanya at kung bakit humantong siya sa ganong desisyon. Noong 3 buwan na lamang ang kailangan kong hintayin bago umuwi sa Pilipinas, ay tinis ko na lamang yung matinding lungkot at pag-aalala. Doon na rin po ako nag-decide na pagka-uwi ko ay magpo-propose na ako sa kanya at aayusin ang relasyon naming dalawa. Handa na rin ako noon na ibigay yung matagal na niyang hinihiling na bumuo kami ng sariling pamilya. Ilang araw na lamang bago ako umuwi noon pero wala pa rin paramdam si Yumi. Nakablock na rin ako sa mga social media accounts niya kaya mas lalo ako nawala ng komunikasyon sa kanya. Nang sa wakas ay makauwi ako ng Pilipinas ay siya yung unang-una kong pinuntahan kahit pa nagdesisyon na siyang makipaghiwalay. Pero hindi ko inaasahan ang natuklasan ko sa muli naming pagkikita, Papa Dudut. Jojo, anong ginagawa mo rito? Kakauwi ko lang. Hindi mo man lang ba ako papapasukin? Sige, pasok ka. Kamusta ka na? Okay naman, upo ka. Salamat. Ano bang nangyari sa atin? Bakit bigla ka na lang nakipag-break? Sorry, may mga nangyari lang talaga na hindi ko kontrolado. Tulad ng ano? Sabihin mo naman sa akin kasi halos mabaliw na ako sa kakaisip kung ano ba yung nagawa ko. Kung ano bang kasalanan ko. Tulad nito. Bakit parang tumaba ka at medyo lumaki yung tiyan mo?
buntis ako. Magpo 4 months na. Ano? I'm sorry. Kaya ka ba nakipaghiwalay sa akin dahil nabuntis ka ng ibang lalaki? Oo. Sino? Huwag mong sabihin na yung Jeffrey na yun yung nakabuntis sa'yo. Siya nga ang ama ng dinadala ko. Anong kagaguhan to, Yumi? Sinasabi ko na nga ba eh. Jojo! Huwag mo namang suntukin yung sofa. Kabibili ko lang yan. Talagang mas inalala mo pa tong sofa kaysa sa nararamdaman ko ngayon? Nakakagago yung ginawa nyo. Paano mo yung nagawa sa akin? I'm sorry. Nadala lang ako. Anong nadala? Paanong nadala? I'm sorry. Hindi ko naman yun sinasadya. Nadala lang ako sa pinapakita sa akin ni Jeffrey nung time na yun. Hindi ka kasi makapaghintay eh. Tapos pinagmukha mo pa akong tanga. Buong akala ko, sobrang busy mo rito kaya halos di mo na ako kausapin. Yun pala, busy ka sa ibang lalaki. I'm sorry. Nagkahamali ako. Iniwan na niya ako. Ayaw niyang panagutan yung nangyari sa amin. Kaya sobrang pinagsisisihan ko lahat yun. I'm sorry. Sorry talaga. Ano? Ayaw kang panagutan? Siraulo pala talaga yun eh. Sa bagay, itsura pa lang halatang halata na. Akala ko mahal niya ako. Akala ko papanagutan niya ako pero hindi. Iniwan niya ako. Hayop talaga yung lalaking yun. Pumasok lang siya sa relasyon natin para manggulo. Tapos ikaw, pumayag ka naman. Ni hindi mo man lang siya kinilala ng lubusan bago mo pinatulan. Patawarin mo ako, Jojo. Jojo, mahal pa rin kita, please. Please, sana matanggap mo pa rin ako kahit na ganito yung nangyari. At ano? Gusto mo akuin ko yung bunga ng kalandian mo? Hindi pa ako ganun katanga. Ginusto mo yan eh. Nagpakasaya ka rin sa kanya. Kaya panindigan mo rin yung nagawa mong pagkakamali. Please naman, no. Patawarin mo ako. Ang kapal naman ng mukha mo para hingin sa akin yan. Tapos na tayo, di ba? Tinapos mo na. Minsan mo akong pinagmukhang tanga. Hindi na mauulit yun. Jojo, sandali! Jojo! Sa totoo lang, Papa Dudut, bago ako umuwi sa Pilipinas ay hinanda ko na rin noon ang sarili ko sa posibilidad na may ibang ang lalaki si Yumi. Nakahanda rin sana ako na ipaglaban siya at agawin sa sino mang makakarelasyon niya. Pero nung nalaman kong buntis siya ay ganon kabilis na napalitan ng galit ang kagustuhan kong magkabalikan pa kaming dalawa. Halos mabaliw ako noon sa sakit na nararamdaman ko. Yung buong bakasyon ko sa Pilipinas ay nauwi lang sa pagmumukmok sa kwarto at matinding kalungkutan. Alalang-alala naman sa akin ang mga pamilya ko at noong nakarating sa kanila ang mga nangyari ay lalo silang nag-worry. Laking pasasalamat ko na lamang na meron pa rin naman akong malakas na support system ng mga sandaling yon para kahit papaano ay gumaan ang kalooban ko. Nag-decide ako na bumalik na sa Dubai matapos magbakasyon. Inisip ko na lamang na mas mapapadali ang pag-move on ko kapag malayo na ulit ako kay Yumi. Aminado naman ako na mahal ko pa rin siya noon kaya hindi naging madali ang kalimutan na lamang siya at burahin sa buhay ko. Pero natakot din ako na baka bigla na lamang akong magpadala sa emosyon at maisipang akuin na lamang yung sanggol na ipinagbubuntis niya. Sa awa ng Diyos ay naka-move on na rin naman ako matapos ang isang buong taon na nagtatrabaho ako sa Dubai. Malaking tulong din na nakilala ko itong si Marie. Tulad ko ay isang OFW din siya, Papa Dudut. Nakilala ko siya sa isang party na napuntahan ko. Hindi ko naman inakala na makakahanap ako noon ng isang karamay sa katauhan niya.
Hi! May kasama ka ba dito sa party? Hi. Wala eh. Ikaw ba? Wala rin. Pwede bang umupo sa tabi mo? Sure. Upo ka. Salamat. Pwede magtanong? Oo naman. Ano yon? Gaano ka nakatagal dito sa Dubai? Kakarating ko lang dito 3 months ago. Nice. Ikaw lang ba yung nag-decide na dito magtrabaho? Oo. Wala namang pumipigil sa akin. Kasi kahit ano namang gawin ko, suportado ng parents ko. Goal ko rin kasi talaga na makatulong sa kanila financially. Ang bait mo naman. Wala ka pa bang boyfriend? Nako, masyado atang personal yung tanong ko. Okay lang kahit wag mo nang sagutin. Hindi, okay lang. Nagtaka lang ako kung bakit bigla mong natanong. Pasensya ka na ha. Wala kasi ako masyadong kakilala rito sa party. Nakita kitang tahimik dito sa sulok kaya naisip ko na ikaw na lang yung kausapin ko. Kwentuhan lang, kung komportable ka. Di mo naman kailangan humingi ng pasensya. Willing din naman ako makipagkwentuhan. Medyo nag-alangan lang ako kanina kasi syempre di naman kita kilala. Oo nga pala. Nauna na yung kwentuhan pero di pa ako nagpapakilala. Ako nga pala si Jojo. Ikaw? Marie. So, pwede nang ituloy yung kwentuhan? Oo, at para matuloy yon, sasagutin ko muna yung tanong mo kanina kung may boyfriend na ako. Well, wala na. Break na kami. Oh, ilang taon naging kayo? 4 years. 6 months ago lang kami nag-break kaya medyo fresh pa yung sakit. Pareho pala tayong kagagaling lang sa breakup. Pero ang tagal nyo rin ha. Mahaba na rin yung 4 years. Kayo ba ng ex mo? Gaano katagal naging kayo? 6 years. Wow! Mas matagal yung sa inyo. Anong nangyari? Ba't kayo naghiwalay? Di kasi siya nakapaghintay eh. Saan? Sa pagpapakasal? Oo, konting tiis na lang sana eh. Ganon? Oo, sa sobrang inip nga niya, nagpabuntis na siya sa ibang lalaki. Ano? Joke ba yan? Hindi, totoo yun. LDR. Oo, Hay, yun talaga yung unang kalaban natin, no? Ako rin eh, LDR. Pero yung boyfriend ko, ex-boyfriend ko, OFW rin. Pero sa New Zealand naman siya. Yung plano namin, magkasama sana kami doon. Pero yung ending, pinagpalit niya ako sa blonde girl na kulay blue yung mga mata. alam mo, naniniwala ako na kung mahal ka talaga ng isang tao, kahit na ano pa yung tuksong dumating, hindi ka niya ipagpapalit kahit na kanino. At hindi na rin niya ilalagay ang sarili niya sa mga sitwasyong alam niyang matutukso lang siya. Ouch! Ang sakit naman yan. So ibig sabihin di niya talaga ako mahal? Sorry real talk lang. Mas masakit pa yata yung sinabi mo kaysa dun sa iniisip kong dahilan. Iniisip ko na lang kasi na mababaw lang talaga siya kaya pinagpalit niya ako sa mas sexy at mas maganda kaysa sa akin. Walang mas. Ang ganda mo kaya. Sus! Bolero. Uy, hindi real talk din yun. Sa unang gabi pa lang ng pagkakakilala namin ni Maria ay nag-click po kami kaagad, Papa Dudut. Hindi ko alam kung dala lang ba yon ng edad o ng maturity. Pero iba yung kilig na naramdaman ko pagkatapos ng gabing yon. Mas kalmado, mas malalim, iba sa kilig na naramdaman ko noon kay Yumi na intense at nakakapagod. Sa ilang oras lang nang nagkausap kami ay pakiramdam ko ay nahanap ko na yung taong kamatch ko talaga sa maraming bagay. Pareho kaming praktikal at pareho kaming naniniwala na ang pagpapakasal at pagpapamilya ay ginagawa lang kapag pareho ng handa ang magkarelasyon. Yun din ang dahilan kung bakit naging interesado ako sa kanya, Papa Dudut. Yung unang pagkikita namin noon ni Marie ay nauwi pa sa ilang casual dates na hindi para sa dalawang taong naghahanap ng karelasyon kundi ng isang kaibigan.
Pero hindi na naman nagtagal at niligawan ko na rin siya. Sinagot niya rin naman kaagad ako. Noong naging kami na ay halos wala namang nagbago sa aming dalawa. Iba kasi yung samahang nabuo namin. Mature at responsable ring maituturing kaya hindi nakapagtataka na tumagal ang relasyon naming dalawa. Maganda at naging smooth ang aming pagsasama, mabilis na dumaan ang mga taon. Sa 7th anniversary namin ni Marie nitong nakaraang taon lang ay nakapag-decide na kami or nag-decide na ako na alokin siya ng kasal. Hindi naman siya nagdalawang isip na tanggapin kaagad yon. Kaya naman noong nagbakasyon kami sa Pilipinas noong nakaraang Pasko, ay naisip namin na isabay sa selebrasyon ang anunsyo tungkol sa pagpapakasal naming dalawa. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana ng panahong yon, Papa Dudut. Dahil isang multo ng nakaraan ko ang bumulabog sa bakasyon naming yon ni Marie, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos naming i-anunsyo sa mga kaibigan at kamag-anak namin ng tungkol sa pagpapakasal namin ni Marie, nagplano na rin kami para sa church wedding, Papa Dudut. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon nang puntahan namin yung gagawa ng souvenirs para sa kasal namin ay si Yumi yung humarap sa amin. Dahil nakita na rin naman ni Marie yung mga picture noon ni Yumi ay agad niya rin po itong nakilala. Sobrang awkward po ng sandaling yon, Papa Dudut, pero noong banggitin ni Yumi na kasal na siya at may 2 anak na rin, ay naramdaman ko na biglang nagbago ang tono at pakikitungo ni Marie rito. Para bang mas naging kampante na siya. Ngunit ang hindi niya alam ay parang lumukso yung puso ko nung muli kaming magtagpo ni Yumi matapos ang 6 na taon. Tila biglang nanumbalik ang lahat ng mga ala-ala namin. At doon ko din na-realize, Papa Dudut, na hindi pa rin pala ako totally naka-move on sa kanya. Dahil 1 buwan lang ang bakasyon namin sa Pilipinas ay minadali na namin ang preparasyon ng kasal. Kaya may mga lakad kami ni Marie na magkahiwalay para mas mapabilis na yon. Hindi ko naman akalain na sa akin niya ipagkakatiwala noon ang pag-aasikaso ng mga souvenir namin. Ibig sabihin noon ay hinayaan niya lamang ako na makipag-usap kay Yumi. Medyo kinabahan ako ng sandaling yon dahil wala sa tabi ko si Marie. Hindi ko alam kung sinadya niya na papuntahin ako roon para sukatin yung loyalty ko sa kanya o nagawa niya yon kasi malaki talaga ang tiwala niya sa akin. Ngunit kahit na anong iwas ko, Papa Dudut, ay hindi ako nilubayan ng tukso. Hi Jojo! Kumusta? Ayos naman. Tuloy ka. Salamat. Wala si Marie? Kausap niya kasi ngayon yung designer ng gown. Ah, okay. By the way, pasensya ka na ha kung dito tayo sa bahay nagkita. Nagka-problema kasi dun sa stall ko. Okay lang, walang problema. Nga pala, ito yung samples ng mga potted plants for soup. Hala! Naku, sorry. Puro sulat na tong paper bag. Sinulatan ng anak mo. Mukha. Napakakulit kasi nun. 4 years old na. Naiwan ko kasi tong paper bag dito kanina eh. Yun ba yung bunso mo? Oo. Sorry. Shh! Okay lang yan. Huwag mo nang alalahanin. Sorry, Jojo. Sobrang dami ko lang kasing problema nitong mga nakaraan. Gusto mo bang magkwento? Makikinig ako. Naku, wag na. Nakakahiya. Hindi naman tayo nag-meet para pag-usapan yung mga problema ko. Okay lang yan. Hayaan mo na muna yung souvenirs. Wala rin naman akong ibang lakad ngayon. Tsaka nararamdaman ko rin kailangan mo ng kausap. Salamat.
Nakipaghiwalay na kasi sa akin si Lemuel 5 months ago. Nasa akin yung 2 bata. Sobrang hirap kasi wala akong katuwang. 2 days after natin magkita sa stall ko, napaalis naman ako ron. Hindi na kasi ako nakakabayad ng renta. Teka, hindi ka sinusuportahan ng asawa mo? Kahit hiwalay na kayo, suportahan niya sana yung anak niyong 2. Nag-aabot siya dun sa bunso dahil yun ang anak niya. Pero syempre, di ba? Yung panganay ko, iba naman yung tatay. Sa tuition pa lang nun, hirap na ako. Ito lang naman yung pinagkakakitaan ko ngayon. Yung Lemuel, gano'n na ba kayo katagal nun? 4 na taon na rin. Akala ko pa naman, porket natanggap niya na may anak na ako, magiging okay na ang lahat. Pero hindi pala. Bakit? Ano ba yung dahilan ng paghihiwalay niyo? Mga magulang ko. Ako na rin kasing sumusuporta sa kanila kasi walang trabaho yung bunso kong kapatid. Tapos, yung sumunod naman sa akin, may pamilya na rin at hirap sa buhay. Actually, for the longest time, si Lemuel yung nagbibigay ng pera sa mga magulang ko. Pero nung malaman niya na hindi na nagbibigay ng pera sa mga magulang namin yung bunso kong kapatid, nagalit siya. Bakit naman? Sabi niya, bakit daw kaming 2 yung kumakargo sa mga magulang ko? Samantalang yung ibang mga kapatid ko, wala namang pakialam. Kaya ayun, nauwi sa away, sa sumbatan. Alam mo, sa totoo lang, nung nalaman kong ikaw pala yung groom, gusto ko na sanang tumanggi pero hindi ko kayang mawalan ng kliyente ngayon sa hirap ng buhay namin. Tana. Tapos, nung nakita ko pa kayo, sobrang nanliit ako. Ang yaman-yaman nyo na. Ang ganda rin ni Marie. Samantalang ako, losyang na. Wala pang pera. Ay, hindi totoo yan. Ano ka ba? Ang ganda mo pa rin kaya. Sadya lang talaga na marami kang problema ngayon at marami kang mas kailangang unahin kaysa sa sarili mo. Di gaya noon na magaan lang lahat para sa'yo. Nagsisisi ako na nasidayang ko kung anong meron tayo dati. I'm sorry. Ako sana ngayon yung nasa posisyon ni Marie. Pero nagpakatanga ako. Huwag mo nang isipin yun. Kakahiwalay ko lang sa asawa ko tapos ikaw naman yung ikakasal. Ang sakit eh. Pero buti na lang at napatawad mo na rin ako. Matagal na kitang napatawad. Salamat. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Ikaw pa rin yung Jojo na nakilala ko. Jojo, ikakasal ka na. Alam ko, pero mahal pa rin kita. Papadudo, tuluyan na nga pong may nangyari sa amin ni Yumi. Halo-halo po yung naramdaman ko matapos mahimasmasan sa mga nagawa ko. Halos lamunin ako ng guilt dahil sa ginawa kong pagtataksil kay Marie. Pero matapos din ang mga nangyari ay doon ko na-realize na si Yumi pa rin talaga ang mahal ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng panahon na yon. Kaka-announce lang namin sa mga kakilala at mga kamag-anak na ikakasal na kami ni Marie. 1 linggo na lang at babalik na rin kami sa Dubai. Hindi ko alam kung itatago ko ba noon kay Marie yung mga nangyari o mas mabuti kong makikipaghiwalay na lamang ako sa kanya para bigyan ng chance ang pagmamahalan namin ni Yumi. Naroon yung pagtatalo sa isip ko
noong pagpili sa pagitan ng isang mapayapang, kontento at stress-free na future ko kasama si Marie o yung siguradong magulo at komplikadong buhay kapiling ang first true love ko na si Yumi. Ang mas malala pa ay hindi lang isang beses na may nangyari sa amin ni Yumi dahil nasundan pa yon ng nasundan ng makailang beses. At sa bawat sandali na nagtataksil kami ni kay Marie ay pabigat ng pabigat ang nararamdaman ko kasama si Yumi. Kaya bago pa matuloy ang kasal namin ni Marie ay hinarap ko na yung pinakamahirap na desisyong ginawa ko sa tanang buhay ko, Papa Dudut. Mahal, pwede ba kitang makausap? Ha? Oo, sige. Tungkol ba saan? Ay, shucks! Dadaanan pa pala natin yung mga ipapadala ng office mate ko. Sige, mamaya na lang pag uwi natin. Hindi, ngayon na para matapos na. Hindi, wag mo nang isipin yun. Mamaya na lang. Bakit, mahal? Mukhang seryoso yan ah. Mamaya na lang. Ngayon na nga, para tapos na. Ano ba kasi yung pag-uusapan natin? Mukhang importante yan ah. Pakiramdam ko kasi parang hindi pa ako handang magpakasal. Ano? Marie, I'm sorry. Seryoso ka? Paano di pa handa? Bakit? Alam ko masyado na tayong maraming inaasikaso. Jojo, alam na ng lahat na ikakasal tayo. Ayun na nga eh. Baka kinakabahan ka lang. Hindi eh. Hindi lang to simpleng kaba. Okay, so ano bang problema? Sabihin mo sa akin. Marie, may nangyari sa amin ni Yumi. Ano? Anong ibig mo sabihin may nangyari? May nangyari sa amin. Nagduho kami. Paano nangyari yon? Magmaliwanag ka, paano nangyari yon? Patawarin mo ako. Hindi, itutuloy natin yung kasal. Kakalimutan mo yung nangyari sa inyo at itutuloy natin yung kasal. Hindi tayo mapapahiya sa mga tao, hindi pwede. Pero hindi lang isang beses namin yung ginawa. Marami. Tumahimik ka! Ano, ikukwento mo ba sa akin kung paano nyo ginawa? Kung kailan nyo ginawa? Kung gaano katagal at kung anong posisyon? I'm sorry. Ang hina mo! Napakabobo mo! Patawarin mo ako, please. Paano kita papatawarin na ginago niyo ako? 7 years, Jojo! Pinaabot mo pa ng 7 years yung relasyon natin! Nag-propose ka pa ng kasal sa akin tapos yun pala, isang kalabit lang ng ex mo, bibigay ka na! Napakahayop mo naman! Patawarin mo ako. Alam ko naman na hindi dapat ako nagpadala sa tukso. At sinayang ko yung tiwalang ibinigay mo. Buti naman alam mo yan! Pero wala ka pa rin konsensya. Hindi mo man lang naisip lahat ng hirap ko, ng effort ko para sa kasal natin na hindi naman pala matutuloy dahil sa kababuyan yun ng babaeng yon. Sorry talaga. Alam mo kung ano yung mas masakit? Malaking sampal sa akin na mas pinili mo pa yung ganong klase ng babae kesa sa akin na nagpakatino para sa'yo. Pinagpalit mo ko sa babaeng niloko ka noon. Pinagpalit mo ko sa babaeng may 2 anak na magkaiba ang tatay. Kaya nga ayoko na sanang umarap sa kanya nang di ka kasama kasi baka kung ano lang yung mangyari. Pero ikaw naman yung may gusto nun, di ba? Wow, ang galing mo namang mag-isip. Ipagpatuloy mo yan. Grabe ka. Sa sinabi mo parang kasalanan ko pa na nagpatukso ka. Kung matino kang tao, kahit maghubad pa siya sa harap mo ng ilang beses, wala kang gagawin at irerespeto mo yung relasyon natin. Alam ko namang mali yung ginawa ko. I'm sorry. Alam mo naman palang mali pero ginawa mo pa rin. Isa lang ibig sabihin nun, ginusto mo rin yon. Sa pananalita mo parang di ka man lang nagsisisi. Ganun mo ba talaga siya kamahal? Patawarin mo ako. Tingin mo ganun lang kadali yon? Hinding-hindi kita mapapatawad. Pero sige, ibibigay ko yung gusto nyo.
Walang kasal na magaganap. Magsama kayo ng ex mo na patapon ng buhay. Papanoorin ko na lang na bumagsak yung buhay nyo dahil dyan sa pagiging marupok mo at sa kalandian niya. Hihintayin ko na lang na karma na yung maghiganti sa inyo. Ngayon, lumayas ka sa harapan ko. Ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Papa Dudut, hindi na nga natuloy yung sanay kasal namin ni Marie. Sinubukan ko pa rin humingi ng tawad sa kanya pero nauunawaan ko rin naman na hindi niya talaga kayang ibigay sa akin yon. Sa ngayon po ay 5 months na kaming nagsasama ni Yumi nang dahil din sa ginawa ko ay wala na akong mukhang maiharap sa mga kamag-anak at mga kakilala namin. Higit sa lahat ay hindi ko madala at maiharap sa kanila si Yumi dahil alam kong huhusgahan lamang nila ito at hindi pakikitunguhan ng tama. Kaya sa ngayon ay para kaming nagtatagong dalawa. Nangupahan kami sa isang maliit na apartment at inako ko yung responsibilidad ng pagiging ama sa mga anak ni Yumi. At mukhang nagdilang anghel naman si Marie sa mga sinabi niya dahil 2 months ago lang ay kinailangang operahan sa puso ng nanay ni Yumi. Dahil wala rin naman silang sapat na pera, sinagot ko lahat ng gastos bilang tulong na rin sa kanila. Balak pa sana naming magtayo ng negosyo noong una at maglaan ng budget para sa annulment nila ng asawa niya. Pero dahil nga po sa nangyaring gastos, halos kalahati ng naipon ko sa pagtatrabaho sa Dubai ay nagastos na namin. Doon ko nga na-realize kung gaano lang talaga kabilis maubos ang pera dito sa Pilipinas. Lalo na kung may trahedyang dumating. Mahirap kasing kitain yung sinlaki ng sinasahod ko noon sa Dubai kung hindi magkakaroon ng magandang negosyo. May mga sandali na napapaisip ako kung tama nga ba ang naging desisyon ko, Papa Dudut. Na-realize ko rin kasi nitong nakaraan lang na kung tutuusin ay 2 taong ko lang talagang nakasama si Yumi dahil mas matagal kaming naging LDR. Samantalang si Marie ay talagang nakasama ko sa Dubai at nakilala na namin ng mabuti ang isa't isa, kaya umabot na rin ang 7 taon ng relasyon namin. Hindi ko tuloy maiwasang ikumpara si Yumi. Sa araw-araw kasing magkasama kami ay napapansin ko na hindi talaga compatible ang ugali naming dalawa. Pero dahil tumanda na rin ako ay napagod na rin po ako, Papa Dudut. Kaya tinanggap ko na lamang ang lahat. Mahal ko rin naman si Yumi at siya yung pinili kong makasama kaya iiwasan ko na lamang na mag-isip ng kung ano-ano. Sa ngayon ay pinandingan ko na lamang po ang naging desisyon ko at hinarap lahat ng consequences na mga nagawa ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa Barangay LS dahil nabigyan ng pagkakataon na ma-share ang kwento ng buhay at pag-ibig ko. Sana po ay kapulutan po ito ng aral ng ating mga tagapakinig. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1